Samantala, idol, dyan naman po sa bayan ng Mga Tarem, natuklaw ng kobra ang isang babae habang pumipila umano sa last minute na paayuda sa mga botante sa bukiring bahagi ng barangay Mulang Mga Tarem kahapon. Base po sa video online, kita ang dagsa ng mga residente sa isang bahay sa bukid nang mangyari ang insidente. Agad nirespondihan ng ambulansya ang biktima, ngunit nahirapang maghanap ng ospital na may supply ng anti-venom vaccine. Dahil sa insidente, nanawagan ng lokal na pamahalaan na huwag ng pahirapan at ibigay na lamang ng maayos sa mga residente, partikular na sa mga senior citizen kung hangaring makatulong naman sa pamamigay ng ayuda. Kasalukuyan na nagpapagaling ang nasabing biktima sa pagamutan. IFM News. IFM News. IFM News.